Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Ayan, good afternoon everyone, especially sa mga grade 6 learners na nakatutok ngayon, maging sa kanilang mga parents at sa mga teacher, mga kapwa ko teacher na sumusubaybay sa ETUlay online tutorial, your free tutor, at sa atin ng DepEd, ng DepEd Online at ng Educational Technology Unit. Ayan, so i-share na natin ang ating screen. Okay. So, this Mathalino Day, Friday, ay pang week 4 na ng quarter 4. Kaya naman ang lesson na ating tatalakayin or aaralin ay ang constructing and interpreting a pie graph. Yan, pati muna ako syempre. Sa mga nakatutok ngayon sa ating live streaming. Kay Gianna Claire Laguerta, good afternoon din sa'yo. Kay Gabriel Kerubin, good afternoon. Gab. Kay Bricks, hello Bricks. Yan, sukin natin si Bricks dito At masipag talaga mag-comment. Yan, he is from Bulacan. Watching from Malipampang Elementary School, South District of Bulacan. Hello din sa'yo, Jane Rochelle. Hello, Jamila Castro Tarayo from SDO Aliaga Annex. Ayan. Hello din, Ramiel Lui. Hello, Percy Taruza. Hello, Nicole De Matera. Hello, Jasly Agtuca, watching from San Pascual Central School, a grade 6 diamond pupil. Hello, Athena Ritz Aliga Matias. Yan. Yan yung mga iba. Baka mamaya ako na ibabati So let's start.
with, yun ang schedule natin, syempre, 1 p.m. to 1:40. Ito ang ating pinagkuhanan ng ating i-discuss today, ang module na pinahiram sa atin ng Schools Division of Negros Oriental ng Region 7. At ito ang kanilang development team para sa module na ito. Dalawang objectives for today's session. Una, identify the steps in constructing a pie graph and interpret its data. And pangalawa, construct a pie graph based on a given set of data. Ayan. Ayan. So, ano muna ang petsa de peligro? Anyone? Ngayon kasi oras de peligro kasi after lunch, ibig sabihin, kapag tapos mo kumain, medyo inaantok ka. So, ibig sabihin, oras de peligro yan para sa mga estudyante, mga guro na pipiliting magturo at mag-aral. Pero kung petsa de peligro ang pinag-uusapan, ano kaya ito? Anyone? Sa mga nakakarinig nito sa mga matatanda? Meron ba kayong idea ano ang petsa de peligro? Hindi siya 13, hindi siya Friday the 13th. Ayan. Medyo lumapit yung sagot mo, Gab. Sahod ng mga... Pag sinabing petsa de peligro, ibig sabihin ito yung last stretch of days bago yung sahod. Ibig sabihin parang close to payday experience. Yung tipong paubos na yung budget, paubos na yung pera, pambili ng pagkain, etc. Kaya petsa de peligro. Yan. Ano naman yung laban para sa ekonomiya na sinasabi nila? Ayan, tama naman, Margo. Yes, malapit na maubos ang pera at paparating pa lang ang payday. Ano naman ang laban para sa ekonomiya? Hello? Meron tayong nalunod from Davao. Nasaan na kasi yun si... Ayan, nasaan na ba yung taga Davao na nakita ko nag-comment? Hindi ko mahanap. Ayan, si Frank. Brian Selana. From Davao de Oro, yan. Okay, thank you for sharing that, Jazly. Yes, it is of Spanish origin. Day of Danger, yes. Pag ano naman, laban para sa ekonomiya, ibig sabihin, yan ay, kumbaga, hindi ka titigil magtrabaho, hindi ka titigil kumayod para may pantustos ka sa family mo, may pang-provide ka, may pang-ambag ka sa gastusin sa mga pangangailangan sa bahay. And syempre, tayo mga Pilipino ay mga Kristiyano, at syempre iba sa ating mga Muslim naman, pero we believe in God. And nais ko share sa inyo yung Jehovah Jireh. Jehovah Jireh means the Lord will provide. Ayan. So ano man yung pinagdadaanan nating pagsubok, lalo na sa financial na aspeto, magtiwala tayo that the Lord will provide. So Jehovah Jireh. Ayan. So, syempre, usapang financial naman ang pinag-uusapan. Pag sabing budget, ibig sabihin, ito yung, yes, good afternoon, Gab. From San Agustin, Elementary School, Quezon City. Yeah. So, pag budget ang pinag-uusapan, yan yung perang inilalaan natin o ni nanay o ni tatay sa mga gastusin sa bahay. Di ba last Friday, ang pinag-usapan natin, mga bayarin. So, kasama yun sa budget. Kada buwan o kada linggo, okay? Na pinag-iisipan, pinaglaraan ng mabuti ni nanay at ni tatay. Kaya madalas, sila ay sumasakit ang ulo. Yan. Yes, tama yun. Very good. The word is allocate. So pag-allocate ng amounts of money for a specific purpose. Yan. So example nito, pag-budget ay ito. Which is shown by this graph or this pie graph. So the family income here is worth 10,000 pesos. So nakita natin distribution ng amount into percentages. We have education, 20% ng income na pupunta sa edukasyon. 25% sa shelter. Siguro nagre-renta ba or nagme-maintain ng mga structure sa bahay. Food, yan. Food is life. Kaya naman, look at this. 30%. Malaking tapyas ng budget ay napunta sa food o sa pagkain. At itong maganda, may savings na pinaglalaanan, 15%. And others, meaning mga, kasama dito siguro yung mga emergency purposes or mga other necessities, 10% naman yan. So mga iba sa atin, yung 10%, automatically dinededuct yan kapag you consider yourself
as a tither. Yung bibigay ka ng tithes or ikapo sa church. And good afternoon sa mga pumabati. Ayan, so, yaman naman nabanggit natin yung pie chart. Ano nga ba ang pie chart or pie graph or circle graph? So, it shows relation of parts to a whole and to each other. So, the pie or the circle in that graph or in this graph or in this chart represents the whole or 100%, while each slice represents a part of it. So, yung buo, okay, yung buong pie, pag pinag-total mo yung mga percents na yan or percentages ay 100% ang makukuha natin. And by the way, each slice is called a sector of the circle. Yan. So, actually yung word na sector, parang sa grade 10 math pa lang mababanggit. Not really sure daw sa mga ibang levels. Hello, Casey. Hello, Shane. Hello, Sophia. Cyril Kim. Jamela. Akisha. Hello. Rian Colleen. Hello, Jerence. Aisha. Yan. So again, yung bawat slice, natawag yan na sector of the circle. Ayan. So pag sinabing sector, bounded yan. Okay? By 2 radii and an arc of the circle. So illustrate natin ano ba yung sector talaga. Yan. So hiniwalay ko muna yung isang slice dun sa pie chart or pie graph. So yung nakikita nating red lines or highlighted by the red lines, ayan yung mga radii or radiuses ng circle na part ng sector. So yung mga straight segments dyan, yan ay part, yan ang radius or radii ng circle. While yung curve, okay, para ma-close yung sector mismo, okay, that is an arc or it is a part of a circle or part of the circumference of the circle. So yan ang sector. Now, the point where all the sectors meet, diba? Nag-meet yung mga tama sa isang point. Okay, they all intersect at what is called the center of the circle. Nasaan ba yung center? Turo natin yan. So yung point dyan or yung corner dyan. Tama ba? O sulok. O saan nag-meet yung mga sector. Okay. Now, each sector has a degree measure that is equal to the degree measure of the central angle, which is contained by the sector and is formed by the union of the two radii. So again, pag sinabing central angle, okay, from the word central, its vertex is the center of the circle. Therefore, yung mga sides niya are, okay, yung mga segments na yun are radiuses or radii of the circle. So yung measure niyan, yan din ang degree measure ng sector. So example, if in this case, this central angle measures 144 degrees. Ibig lang sabihin yan, yung sector na yan ay also measuring 144 degrees. If the next one measures 108 degrees, so yung central angle natin ay 108 degrees, it follows then that that sector where the central angle is contained is also 108 degrees in measure. Yan, si Tamara o hi sa Akisha, dito rin daw siya. Yan, next is this central angle. So yung arrow na yan, yun yung nagsisignify ng rotation ng mga sides from initial to the terminal side. 57.6 degrees naman ang degree measure niyan. So yung sector na yan is also measuring 57.6 degrees. Another is this central angle, medyo makipot. Slow yung narrow na yung opening. Ibig sabihin, its measure is kind of small compared to the rest, which is 14.4 degrees to be specific. So yung measure ng degree ng sector na yan ay ganyan din, 14.4 degrees. Next is, or last one is this, 36 degrees naman yung sa central angle na yan. At ibig sabihin, that sector or that slice also measures 36 degrees. Hello from Pampanga o Cabalin. Alriza Zadane. Kumusta na kayo? Ayan. Now, syempre pag pinag-add natin yung lahat ng mga degree measures na yan, since these central angles are angles around a point, okay? And also measures of the sectors, okay? Na bumubuo dun sa circle. Ibig sabihin, ang total niyan ay 360 degrees. So 108 plus 57.6 plus 14.4 plus 36 plus 144, 360 degrees ang dapat nating makuha. Kasi yun ang degree measure ng isang circle or ng isang revolution. Yes, tama yun, Gab.
Now, yung degree measure na yan ng central angle or ng sector to be specific, it depends on what part of the whole the category it represents. So for example, itong sector na to, which is measuring 144 degrees, as a fraction of the entire circle, we can see na it is equivalent to the fraction 2/5. So ibig sabihin, 2/5 siya ng buong circle. Ibig sabihin, yung category na nire-represent ng sector na yan is 0.4 or 40% ng kabuuan. Next one. So yung sector na may degree measure na 108 degrees, yan ay 3/10 ng buong pi or ng buong circle, which is equivalent to the decimal 0.3 or in percent, 30%. So ibig sabihin, yung sector na yan ay 30% of the whole. Okay? Pwedeng yung whole na yun ay buong budget or buong populasyon. Okay? Depende doon sa nature ng data. Okay, the next one, yung 57.6 degrees is 8/50 of the entire pi or circle. And this is equivalent to 0.16 as a decimal. And as a percent, 16%. Okay. Another one is yung 14.4 degree sector. Yan. This is 1/25 of the entire pi, which is 0.04 or 4% lang nung kabuuan. Siyempre, yung 36% 36 degrees ay 1/10, okay, ng buong pi or ng buong circle. And this is equivalent to 0.1 or 10%. So, siyempre, pag pinag-add-add mo yung mga percentages or percents, ay 100% ang ating makukuha. Ayan, let's have a practice in constructing pie graph given this statement. Okay, the monthly expenses of Santos family are as follows. We have 6,000 pesos for food, 2,000 pesos for transportation, and 2,400 for water and electricity, and 1,600 for other necessities. So, unang-unang dapat natin gagawin ay to organize the data by making use of a table. So, presented as a table, ganito ang pwedeng maging itsura niya. So, yung food, transportation, water and electricity, other necessities. So, yung apat na yon, we can label these as items or pwede rin naman categories or pwedeng expenses. Tapos yung sa second column, yung amounts will just be labeled as allocation. Kasi when you say allocation, yan ay amount, okay? Na nilaan natin for specific purposes. So, we can see from this table na yung total, okay? Monthly expenses ng family, ng Santos family ay 12,000 pesos. So, this may not necessarily reflect yung monthly income, ha? Kasi pwede namang higher than 12,000 yung kanilang income. Pero yung expenses na pinapakita dito. So, the next step is to convert each amount into percent. Yeah. So, syempre, dapat medyo master na natin ang pag-rename, okay, into percent. So, let's show the computation. How is it done? Syempre, yung part, i-divide mo sa whole. And then you'll get a decimal equivalent, then rename it as a percent. So, we have 6,000 pesos divided by 12,000 pesos. If you're going to use calculator, you will get 0.5 as the answer, or 0.50. And convert it to percent, you'll get 50%. Pero kung gusto mo rin malaman yung fraction equivalent, okay lang din naman. And I will show it to you. Yan, ganyan siya. So 6,000 pesos over 12,000 pesos, canceling the common unit peso sign, and the 3 zeros, which is common to both numerator and denominator, we have 6/12. Yan ang fraction, no? Pero, pwede pang ma-reduce yan as 1/2. So, ibig sabihin, yung 50% ay equivalent sa 1/2. Yung next natin, for transportation, 2,000 pesos divided by 12,000 pesos. This is equivalent to a repeating decimal, 0.1666666. That is why, naglagay na ako ng vinculum sa taas ng 6 to signify that it repeats doon sa decimal na yun. And this is equivalent to 16 2/3% or 16.666666% kasi nga endless yun. Pero yung 0.66666 na yun, that is equivalent to the fraction 2/3. Kaya naman 16 2/3% din ang pwedeng maging form niya as a percent. Now, as a fraction,
it is equivalent to 1/6. So kung baga, if you see it as complicated na meron kang 16 2/3% dyan, 16 2/3%, you can use 1/6 mamaya kapag magko-compute tayo ng degree measure. Okay. So yung 16 2/3%, yan ang percent equivalent ng fraction na 1/6. O pangatlo, water and electricity. So we have 2,400 divided by 12,000 pesos equals 0.2 or simply 20 or 20%. Ayan. So kapag fraction na siya, so 2,400 divided by 12,000, so canceling the peso signs, and we can just cancel this time 2 zeros lang kasi ang 2,400 may 2 zeros lang siya. So therefore, matitira 24/120. Ang 24 at 120, parehong divisible yan by 24, which means 1/5 ang fraction equivalent ng 0.2 at ng 20%. Panghuli, yung 1,600, okay, convert natin sa percent by dividing it by 12,000, then the total amount of expenses. It is equivalent to 0.133333 or express it in compact form, maglagay tayo ng vinculum sa taas ng 3 since it repeats. And di ba kapag nagre-read tayo ng decimal as percent, i-move natin yung decimal point 2 places to the right and then a fixed percent sign. Eh since di ba, yung 3 dyan nagre-repeat, so 13.33333333%. So yung 0.3333 etc. na yon ay equivalent sa 1/3. That is why 13 and 1/3% could also express 0.13333 as a percent. Okay, so kapag fraction form naman, so again, cancel lang natin yung dalawang zeros, matitira 16/120. And this is reduced as 2/15 as a fraction. So yung total ng mga percents ay 100% at syempre yung sa mga fractions, ang total niyan ay 1. Ibig sabihin isang buo, 100%, 100%. Now, after we have computed for the percent equivalent of each item or each category, we're now ready to compute for the degree measure of the sector that will represent the item. So, pakita natin ulit yung table. So, ayan. So, unang computation for the first item, yung para sa food, which is 6,000 pesos ang inallocate ng family, or naka-allocate ay 6,000. This is 50% of the entire expenses at one. And this is equivalent to a sector's degree measure is 0.5 times 360 degrees or kalahati ng 360 degrees, which is 180 degrees. Oh, sige nga, I'll pause muna. I will not show the next computation yet. Ano naman ang degree measure para dun sa sector that will represent the transportation expenses of the family? Sige nga. So babati muna ako sa mga hindi ko pa nabanggit kanina. Hello, Miguel Biluan from Santa Cruz Central Elementary School. Hello, Renz Christian Tobias Papico from Laguna. Ayan, kababae ni Sir Kevin. Yeah. Nick. Hello. Rian Pauline Santos, yes. Kay Megan D, good afternoon din. Yan, si Casey Ra, syempre, from Santa Cruz Elementary School. Samantha Blasi, hello, from Liano Elementary School. Good afternoon. So, week 4 na tayo, no? Ibig sabihin, 3 weeks na lang tayo magdi-discuss niyan. Kasi yung panghuling week may not be an entire tutorial session na magdi-discuss ako, but could be, depende sa magiging suggestions niyo. Kasi that is parang graduation week na, di ba? Yung week 8 natin. So, baka naman meron kayong idea or gustong ipagawa or magawa natin on that specific session, yung ating last session for the year. You can message me. Meron akong Facebook page na na-set up. You can search Tutor Prince at i-message nyo kung anong possible nating magawa on that graduation week. So yan, may mga sagot na kayo, no? Okay. So I'm seeing many 60 degrees or 60 as answers from you. Unang-una lang galing kay Sophia Nish Bagasa. Or Sophia, it's nice seeing you here again. Virtually seeing you here. Yan, yes, 60 degrees tama kasi 1/6 yung fraction equivalent dun sa inilaan na 2,000 pesos for transportation. So,
1/6 times 360 degrees is 60 degrees. So tama din naman kayo, Eliakim, Megan, Jerence, Akisha, Clarissa, Akisha, ulit lang, Aisha, Casey, Nicole. Yes, Bricks, you're still watching. Thank you. Yes, Rich, you're not sure, but it's correct. Yes, 60. Yes, Jazane, 60 ang sagot. Yes, Gab, 60 nga. Yung mga 57.6 ang binigay, saan galing kaya yan? O nalito lang. So, ang tamang sagot ay 60 degrees. Yes. Ano ba ang nangyari? Bakit naging 57.6 ang sagot niyo? Meron bang mali sa computation kanina? Next. Siyempre yung sa water and electricity, since 1/5 siya ng buong expenses or 20%, ibig sabihin, the sector will also be 20% of the entire pie. So 20% ng 360 degrees or 0.2 ng 360 degrees ay 72 degrees or 1/5. Pwede mong i-divide lang yung 360 by 5. O yung panghuli, sige nga. How will you solve for this? Yung sa other necessities, ang percent equivalent ay 13 1/3%, while the fraction equivalent is 2/15. Ayun, mabilis si Eliakim. Nakita ko yun. Tama ba? Yes, nakita ko yun. Others, 48. Pwede mong ang gawin, dalawa kasi ang pwedeng gawin dito, di ba? Kung tama yung mga una mong nakuwang tatlo, add mo yun, tapos subtract mo lang from 360. You'll get 48. Or, yun nga, 2/15 times 360 degrees, you'll get 48 degrees. Tama yung Eliakim? Yes, Gab, that is also correct. Megan, Akisha, Aisha, Rich, kulang ng dalawa. 2 joints para sa'yo. Yes, Bricks, tama yon. Casey, tama. Clarissa, tama. Percy, tama. Diana Claire, tama. Paula, tama. Nicole, yes, correct. Alriza Zadain, tama. Frank, ano yan? Kulang ka ng 24. Baka 1/15 ang nakuha mo, tapos times 2 mo lang dapat. Yes, tama yun, Kim and Giselle. O ngayon, kapag pinag-add nga natin, makuha natin ay 360 degrees. So, kapag alam natin ang degree measure ng bawat sector, we can already construct the graph. Yan. So, we have to construct the pie graph and plot the data. Now, syempre, para live ninyo mapanood how I will do it, so pakita natin. So, exit ko muna itong aking slides. Paano ba? Yes. Tapos, punta ako dun sa StreamYard. Yan, nakikita nyo ba ako? Stop screen. Stop screen ba? Yes, so stop sharing the screen muna. So, I have here my whiteboard, my mini whiteboard. Mini. Yes, so shout out Sir Prince. Yes, Bricks, shout out sa'yo. At sa mga kamag-anakan mo dyan sa Bulacan. Ang tatay ko ay Bulacan din naman. Taga Norzagaray kami. Yan. So, I have here a circle or a pie. Okay, ito yung center niya. Tapos, nag-put na lang ako din ng isang radius. This will be the 0-degree reference natin. Okay? So, ang ating mga degree measures tama ay 180 degrees, 72, 48, saka 60. Tama? So, dapat pala buong na to or isang buong hati. Kasi yung largest sector ay 180 degrees ang measure, meaning half a circle. So, i-diretso ko lang to. So, pasensya na kung hindi ako marunong or gamit ako na itong protractor na to. So, since again, kahit hindi mo na sukatin using protractor, ang 180 degrees nga ay semicircle. So, hatiin lang natin. Ituloy ko lang yung paghati. So, that means from the center going to the left. Yan, di ganun diretso, no? So, this means this is the 180 degrees. Yan ay para sa, ano nga kasi ito? Ano yung 6,000 pesos para sa food? Tama? Yan. So, yan ay 50%. Okay? So, yung kalahati ng pie ay para sa food, 50%. Now, so dito tayo sa baba magpa-partition or maghahati-hati kasi tatlong sectors pa ang kailangan nating ipakita. That will be for transportation, 60 degrees, water and electricity, 72 degrees, and then yung other necessities which is 48. Tama? Okay. Now, so this will be the center. So ito yung 0, tama?
So 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60. So ito yung ating magiging point of reference para ma-draw natin yung terminal side. Okay? Yung central angle na i-contain ng sector representing the item transportation. So, i-connect na natin. So, from the center going to the point on the circle kung saan nag-coincide ang terminal side ng angle. So, hindi na naman diretso. Pasensya na. Dito ka pwede mag-architecture. So, this is 60 degrees or ilang percent nga? 16 and 2/3%. This is for transportation, transpo. Yan. So, pwedeng nagko-commute ang members ng family or pwedeng ito in-spend nila sa gas or diesel or petroleum product. Now, paano yung huling dalawang sector? So, again, this will be the vertex ng central angle. Now, this time, this will be the 0-degree reference. Yan. So, dyan natin ilalapat yung protractor. So that the center of the protractor here will coincide with the center of the circle. So, yun ang 0 degrees natin. 0 degrees, sorry. So, from 0, ipa-plot natin hanggang 72 dahil yun ay para sa water and electricity, 1/5 ng buong expenses. So, 60, 70, so, nampas ang dalawang guhit. This is 72. So, connect natin. Yan. So, matic, yung panghuling sector, yan naman ang para sa other necessities, yung 48 degrees. So, this is 20% water and electricity. Left na lang. And this will be for other necessities or simply others, which is 13 and 1/3%. So this already presents the family expenses of the Santos family expenses, kada buwan. Okay? Yan na yung ating pie chart na representing the expenses of the family. Lifted, of course, from the table na in-organize natin kanina. So, nakuha ba? Okay lang naman, no? Okay. So, intindihan ba yung pag-construct ng pie graph? Yan. Alam nyo kung ang inyong computer teacher ay tinuro na kayong mag-Excel, actually meron tayong pwedeng gawin. Using Excel file or MS Excel or the spreadsheet, pwede tayong mag-construct din ng pie chart. I-input lang natin yung ating data doon. Tama? Okay? So we can proceed to the next part of our discussion. Okay? Which is on interpreting pie graph. So again, if you feel like messaging me or asking me some questions with regards to your lessons, meron akong Facebook page. Ang pangalan ko doon ay Tutor Prince. You can follow the page, okay, para mag-usap tayo. Okay. Tuloy natin ang ating discussion. Let me present, okay, my slides again. Nakikita na ba ulit ang slides ko? Okay. Slides, hindi naman mga padulas. Slides ng presentation. Alright, so nakikita natin. Bakit meron pang subtitle? Alright, okay. Ayan, so ito yung ating, parang soft copy, no? Ito yung hard copy, ito yung soft copy. Okay, so yan ay ginawa ko using Excel. So nakita nyo hindi pareho, tama? Kasi yung paghati dito vertically. Dito kasi horizontally. So parehas naman yung mga labels. So food is 50%, transportation is 16 and 2/3%, water and electricity 20%, and the last sector is for other necessities, which is 13 and 1/3% of the entire expenses kada buwan, okay, ng Santos family. Okay, let's have the next part, interpreting pie graph. So, given a pie graph or a pie chart, we will answer questions. Okay? So, walang choices, ha? You're going to give me, ano po full name ko? Ang full name ko ay Prince Andrew C. Mangahas. Pero yung sa Facebook page natin, ang pangalan ko doon ay Tutor Prince. Okay? So, makikita nyo yung picture ko as profile photo. Tapos yung cover photo natin doon ay may something like, matiisin yan sa dulo.
or ano ba, may mga mantra akong na nalagay doon, mga motto, na math is not mental abuse to humans, but math means mistakes allow thinking to happen. Ayan. Yes, tama. Kasi parehas lang din naman. Iba nga lang yung pagkakahati-hati. Well, let's have the first question. So, given this pie chart, yan. So, by inspection lang yan. Which item has the biggest allocation? So, yung may pinakamalaking tapyas doon sa pie. Oh, thank you for that link, friends. Yes, tama. Kasi yung sa username ko is mathematiisin yan. Yan din ang malilitaw sa link natin. Thank you. Yes, of course, food. Kasi nga, food is life, no? Sa inyo ba? Sa inyo mga pamilya ba? Ano ba ang may pinakamalaking tawag ito? Tapyas sa budget kada buwan? Siyempre, siguro food talaga, no? Lalo na pag marami kayo sa family. Pero kailangan magtipid pa din. Lalo na pandemic. Yung iba sa atin hindi ganang nakakapagtrabaho ng regular. Yan. So, answer is food. Very good. Pangalawang tanong, how much is the budget for food? So, hindi nakalitaw yan sa pie chart. Meaning, we have to solve. What are our given? Siyempre, yung percent equivalent ng allocation for food saka yung family income na 10,000 pesos. Yan. Pero yung sagot ay hindi percent ang ating tinatanong breaks, kundi how much. So, amount of money dapat ang ibibigay nyo sagot, which is dapat 3,000 pesos. O, bakit naging 3,000 pesos? Kasi nga, ang food ay 30%. So, meaning we should get 30% of 10,000 pesos. So, computed as 0.3, which is the decimal equivalent of 30%, times 10,000. This is equal to 3,000. Yes, tama yung mga nabigyan ng 3,000. Sophia, Megan, Akisha, Briggs, sagot ko ulit. Paula, Casey, Margo, John, Mark, Megan, and Jerez. Casey. Ayan. So, may share ko lang, no? When I was in first year high school, ang baon namin, no? Ang baon ko pala ay 60 pesos kada linggo. So, ito ay nakuha ko naman sa kuya ko. Kasi siya, nagtitipid din. Or medyo wais din si kuya. Yung baon na binibigay din sa kanya ni mama ay pinabibili niya ng biscuit. So, di ba ang isang pack ng biscuit, may 10 ng piraso yon. So, that time siguro, 30 to 45 pesos lang ang isang pack ng biscuit. So, kung isang biscuit ka lang kada pasok mo, ibig sabihin, talaga makakatipid ka ng baon mo. Kasi in a month, 60 times 4, 240 pesos na yon. So, malaking bagay na yan. Ewan ko lang ngayon kung saan naabot ang 60 pesos ninyo. Alright, let's have the third question. Which item has the least allocation? Hello, sa mga taga Santo Rosario Elementary School, Aliaga. Saan nga ba kasi ang Aliaga? SDO Annex. Sa Quezon Province ba yan? Hello, Prince, katokayo pala kita. Prince Samuel, Tumamaw, Sonel. Siyempre yung others, yes, 10% lang kasi ang inallocate para doon. Yes, very good. Very good. Yes, tama. Wise dapat Akisha. Kaya nga, di ba, parang kaban ko ba kung pati sa inyo or sa mga high school students natin, na-integrate na yung financial literacy na tinatawag. Para hindi tayo bili ng bili, hindi tayo utang ng utang. So, dapat maging financially literate din tayo. Para hindi tayo mabaon sa utang. Tayo malunod. Ayan. Number 4. Last question for this pie graph. How much is allocated for savings? How much hindi how many degrees or hindi how many percent. How much? So, magkano ang sinisave ng family na ito? Kada buwan siguro ito 15% ang sa savings. So, what is 15? Yes. Tama, Eliakim. 1,500, yes. 15% of 10,000 is 1,500. Malaking bagay na rin yan, ha? Kasi sabi nga nila, kung may isinuksok, may madudukot. Hindi mo alam sa kakahagilap ng pera kapag nangailangan ka. #hugot relate to this. Pangalawang pie chart natin. This will be our last pie chart. Total, it's already 1:35. Ilang minutes na lang tapos yung ating session. So, itong pie graph na to ay findings ng survey, okay, na ang participants ay mga students. So, ang tanong nila ay, what is your favorite sport? Tama ba? Sport, walang S. So, 30% ng mga na-survey nagsabi, swimming ang kanilang favorite. 20% baseball naman.
While 100 students, nito in percent, football ang sinabi nilang favorite sport nila. 10% tennis, and then volleyball, 15%. May message na nga sa ating Facebook page, babasahin ko yung mamaya. Yes, still watching, Bricks. Thanks for tuning in. Unang tanong, dalawa lang naman ito. What percentage of the students like football? Kumbaga ilang percent na mga na-survey na students ang gusto nila or prefer nilang sport, football. Take note ha, hindi yan litaw sa ating pie graph kasi ang binigay, number. Pero ang tinatanong, percentage. So ilang percent? Ilang percent ba? Ang bilis ng sagot ninyo ha? Dalawang Eliakim sumagot. Double send ba yan? Okay, dalawang pindot lang. Yes, very good, 25%. Baka 25%? Kasi nga, kapag pinag-add-add mo dapat lahat ng percent, makukuha mo ay 100%. Kasi pag-add natin yung mga given percent na sa pie chart, 20 plus 30 plus 15 plus 10, that will be 75%. So subtract that from 100, you'll get 25%. So very good. Aisha, ano nangyari? Baka 30%. Sumabra ng 5%. Okay, very good. Then sina... Aisha, tama naman pa yung 25%. Yes, kanina. For 8 ang nabigay yung kanina. Bricks, tama. Bricks, ulit. Sophia. Sophia, 15%? 25% dapat yun. Or may mga delay lang sa mga paglitaw ng comments nyo. Last question. Ayaw pang lumitaw? Okay. So, syempre, ang interesting question dito is, how many students, hindi pala, yes, how many students prefer swimming? Okay. Now, the hidden question is, how many students were surveyed? Kasi ang litaw lang sa chart, yung percent equivalent, okay, at yung number of students na ang gusto football, which is 25% of the respondents. So how do we do this? Let's first identify ilan lahat ng mga na-survey. So, the answer is 120. Okay, but how do we get 120? Una muna, we let X be the total number of, yes, tama yun, Aisha and Megan. Bilis yun yung sumagot, ha? Okay, let X be the total number of students surveyed. And that X, okay, ang 25% niya ay syempre 100 kasi nga, nakita dito sa ating pie chart, okay, 25% ang nagsabing football ang favorite nila. But that is equivalent to 100 students. So meaning, 25% of the total number of students surveyed ay 100 students ang equivalent nun. Okay, so in equation form, this is expressed as 0.25x equals 100. To solve for x, we have to divide 100 by 0.25. And that means 400 lahat ng mga estudyante na participate sa survey na yan. And to get the number of students who prefer swimming, we simply multiply 30% by 400 or simply multiply 0.3 by 400. Yes, alam ko meron kayong ibang method. Thank you for sharing that, Sophia Nish. 100 over 25 is 4. Okay, 4 students equals 1%. So 30 times first. Okay. Yes, that is correct naman. Yes. So meron kayong iba't ibang Yes, Alriza, hindi ka nga talaga sure. Dahil mali ang nakuha nating sagot. Dapat ay 120. Ayan. So, without algebra, sige nga, pag-usapan natin ang magiging solution. Without using algebra, kasi algebraic yung ating pinakitang solution. How do we solve for it? Di ba nga, 25% ng mga na-survey ay 100 students ang equivalent nun. Meaning, 1/4. 1/4. Kasi 25% ay 1/4. So, ibig sabihin, kung ang 1/4 ay 100, multiply mo lang yung 100 by 4 to get the 1 whole. So, ibig sabihin, 400 na yung buo. O, multiply mo yung by 30%, that is 120. Okay. So, hanggang doon na lamang ating talakayan this afternoon. Dahil ang next na ating tutor ay si Tutor Rose Ann for Math 7 naman. So, again, I am interested to know yung mga idea ninyo na pwede natin gawin on the last session natin, which will be on week 8. Today is para sa week 4, which is June 11, tama? Tama, June 11 ngayon? Yes. 11, 18, 25,
11. So 18, 25, July 2, July 9. Tama ba? July 9 ang ating last week. Yes. So that will be our graduation week. So gusto kong medyo maging conversational lang, maging casual lang ating magiging session that day. So again, message nyo lang ako. Thank you so much for tuning in. Nag-enjoy ako ulit sa pakikipag-interact sa inyo by just reading your comments and talking to you kahit virtually lang. Maraming salamat sa pagtutok at sa pagsuporta ninyo sa ETUlay. So, ituloy-tuloy natin pagsuporta sa ating DepEd Online, sa Edtech Unit. Okay, maraming salamat sa inyo. And God bless you everyone. I'll see you again next Friday for another Matalino Day experience with you. Maraming salamat, Kagamat. Dakal pong salamat, bubukal pong salamat. So, see you. Bye-bye. God bless you everyone. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan sa Lunes mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa Science. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!